Good morning everyone. Yes, narito ang reaction ni Ms. Maharlika regarding dun sa nangyaring hearing kanina uh, para dun sa edited photo ng uh, lotto Winners. Pero bago natin pakinggan si Ms. Maharlika, gusto ko munang uh, panoorin ninyo yung nangyari last uh, week hearing at yung nangyaring hearing ngayon. Bali, silipin lang po natin yung maiksing ma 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 parte ng nakaraang hearing and then um, papakinggan na po natin si Ms. Maharlika. Ito na po. Ay, sorry. Unahin po natin yung last week na hearing. Ito, very controversial ito ngayon sa social media. Edited daw ito. Kasi meron pong balita, 30 million na po ang ininvest ng tropa ninyo para manalo doon sa 690 million na yan. Kung kinakailang hanggang madaling araw tayo na alas 12 rito, Comsec, mag-ready ka nga ng mga kumot-banig dyan. 2,000 ng mga loto agents. Pinatay nyo. Meron kayong pinatay na pagkarami-rami, libo ang pinatay ninyo. Isa lang ang inyong binuhay kapalit ng libo. That is baseless, I would tell you. I'm sorry, but I think the figures will show that... Who are you to say it's baseless? Mr. Chairman... Wait, wait a minute! 2,000 na talagang given na ah, yung numbers sa sinasabi niya. Am I right, Ms. Javier? Yes, Chair, You're correct. So, meron kayong 2,000 na pinatay nyo. It is not, let's let, Mr. No, Chairman. Mr. Niyo, let me finish and then let you talk. 2,000 ang tinanggalan nyo ng anak buhay, pinatay nyo. Ni Hindi po ako may gawa niyan, Mr. Chairman. Dumating po ako awarded, Mr. Watch? Mr. Chairman. It is not under my watch. Napag-alaman na edited ang... Ba so, yan po. Ayan po yung nangyaring hearing ng nakaraan. And eto naman po yung uh, nangyaring hearing kanina. Before mangyari tong hearing na to, bali mayroon nang nagsabi kay Miss Maharlika, puting ahas niya na um, inaayos na yung pagbabayaran ng parang ginagapang si Senator Rafi po at si um si Senator uh, Coco Pimentel at uh, makakabayaran yata ng 1.4 billion, 1 billion kay Senator Raffy po, and uh, 4 million, 400 million kay Senator Pimentel and uh, uh, most awaited po tong hearing na to para malaman po kung yung um, natanggap ni Miss Maharlika na info uh nang puting ahas ay magkakatotoo. So, ito inabangan talaga to ni Ms. Marley hearing na to. Um okay, pakinggan po natin. Actually magulo yung nangyaring ah he uh, yung hearing very smooth lang pero iba-iba uh, yung nagsasalita. Parang marami silang um discussion sa ngayon um, regarding dun sa contract, iloto, e and um yung approval ni President uh, Marcos kung approve na ba and then may mga nakausap din may And then later on, um, um, kinakausap pa uh, paminsan-minsan ni Senator Rafi Tulpo si uh, Mel Robles kung papayag siya. So, um, panoorin po natin. Actually, medyo masyadong mahina yung, yung sound kanina ng napanood kong hearing. Pero definitely, hindi po nabanggit yung Uh, most awaited na na uh, tawag dito yung hearing para dun sa edited na photo ng winner ng ng loto ito po panoorin natin and then later on papanoorin na natin si Miss Maharlika So kung makikita nyo walang sound diyan walang sound pero yung nag-sasalita uh, na babae ay judges po yan parang may pinag pinatanong about the contract si Senator Rafi And then, ipa-fast forward po natin. Kasi hindi naman masyado maintindihan. So, ayan, may tinatanong si Senator Rafi Tulpo. I think, kinakausap niya dyan si um, Mel Robles, kung makikita nyo. Um, may tinatanong siya, tapos okay. sinasagot okay. naman niya. Okay. Oh, uh, very, ano lang, kung noon halos sig sigawan niya si chair, PCS o Chair Mel Robles, ngayon napaka-relax lang po ni Senator Rafi Tulpo sa pakikipag-usap niya kay uh, Mel Robles. And then may mga nakausap din siyang mayor Jan kasi parang gusto nilang uh, malaman kung paano hindi magiginda hindi magkakaroon ng doubt yung mga tao sa bulahan ng loto and then later on nag-suggest po si Senator Rafi Tupo kung pwedeng lagyan ng additional witness o manonood sa bulahan ng loto like academic and then tinanong niya po si uh, Mel Robles kung payag siya uh, pass forward po natin. Uh, ayan, mga mayor po yan. Mayor po yun. And then, itatanong niya naman po kay um, PCO Chair Mel Robles kung payag siya. At uh, okay naman sa kanya na magdagdag ng witness habang binobola para may additional na ano, like yung academy na. So, ngayon panoorin na natin si Miss Makarlika. So enough kasi hindi naman masyadong clear yung video kanina. sim eh, hindi ko alam pero sobrang hina ng volume ng hearing kanina. Pero napakahaba ng hearing. Kaya lang, hindi talaga nabanggit yung um, regarding dun sa uh, babae na ano. So dito na tayo kay Ms. Maharlika. Sa lahat ng mga palangga na nasa Amerika, Canada, Europe and parts of UK, Please download the Sendweb app now na 'to libre ang padala. Nakakagalit, na po. At nakikita nyo na mukhang natanggap na ni Tulfo at ni Coco ang uh, 1.4 billion ayon sa ating puting ahas. 'Di ba nabanggit ko sa inyo na uh, nilinego-negotiate, nagba-backdoor, okay? Etong si Mel langka o si Melionario at si Lisa Smuggs, binabackdoor nila si Tulfo. Kung natatandaan ninyo, I think that was January 17, mga kababayan, <laughs> na nagkaroon ng unang hearing dyan na nag-grandstanding drama-drama, etong si Tulfo, na nagkaroon ng executive session. Ang sabi ni, ni uh, Tulfo, noong January 17, kung di ako nagkakamali sa date, na nagtataas ng boses na ipapa-NBI niya ipapa-forensic niya lahat ng ahensya ng gobyerno ay gagamitin niya para malaman kung sino ang mga nanalo sa loto dahil nga sa klamor ng taong bayan na inedit ang mga pinakita na pictures ng PCSO which is inamin naman ni uh, Robles na inedit nga nila. At nalaman din natin na yung picture na inilagay nila ay sabi ko nga na hindi siya warm body, hindi siya persona, kundi siya ay galing sa clothing company na picture at gingor gor gor nila ang mga ulo. Okay? So, sa makatuwid ay na, okay, maari na nagbigyan na si Tulfo dahil may pangarap sa maging presidente din na tumakbo, so maaring tinanggap niya ang 1 billion para sa campaign fund niya in the future. Kasi 'di ba ang sabi sa atin ang tapang-tapang mag-executive session para alamin kung sino 'yung mga nanalo, sino ito mga 'to, ipapasapin ako, iginto ganon makikipag-usap ako sa forensic, ako pa mismo mag-hire ng independent chuchu, NBI ganyan-ganyan. 'Di ba? Then sinabi ko sa inyo na actually may hawak na si Tulfo na ebidensya dahil beforehand na pa-forensic niya na. So 'di ba, hindi ba tayo nagkakamali na abangan natin sabi ko sa Thursday kung itutuloy ba ni Tulfo 'yung kabut kadotahan niya at sila ni Pimentel na ilal isasabi nila sa taong bayan kung ano ang nangyari doon sa executive session. Nung nag-start ang hearing, may narinig ba kayo? Mga kababayan, nandito tayo ngayon. Naharap tayo sa sinado kung saan. Ito ang mga update ng uh, executive uh, session namin. Da-da-da-da-da-da-da. Wala. Na-nada. Okay? At sinabi ko rin sa inyo na hawak kong ebidensya ay hawak ni Ditulpo. Isa yon sa mga inulat ko sa inyo na... Ang mga pamangkin ni Lisa Smuggs, ni Lisa Araneta, ang nasa likod ng Pacific Online, sila 'yung provider nitong system na ito sa loto, 'Di ba? Kung matino, scripted nga sabi ni Rhea Tala. Na. Kaya nakakagigil, nakakagalit nang binababoy na lahat tayo. Doon pa lang sa wala siyang update sa executive session, red flag na yon. Ibig sabihin, maaring natanggap niya na ang isang bilyon at kung magkano man ang tibidigay kay Coco Pimentel, maaring natanggap na rin nila more on drama-drama lang. Kasi doon sa hearing na yon sa kabuuan, ay ang gusto nilang palabasin doon na i-improve -im yung practice daw ng PCSO. Kung ano man yung mga, mga uh, loopholes, eh dapat I ayusin at uh, inatasan din ni uh, nilang dalawa itong uh, PCSO na ang uh, <clears throat> ya yeah, DICT also, you know, na i-check, i-audit itong mga machine na ito kung may mga fraudulent chucho. So, nawala na yung pinaka drama drama ni Tulfo na napa napapa-investigahan niya kasi, by the way, kaya sila nag-hearing doon dahil nga sa kaguluhan Okay? Na sinisigaw ng taong bayan na, hey, edit yung pictures. Ang bait na ni Tulbo ngayon, kanina. Yes, inedit na yung pictures at inami na inedit. Pero walang update. Kasi mga kababayan, lingid sa inyong kaalaman, ito na yung evidence, ito na yung information na nakarating sa atin na si Lisa Smugs ayon sa ating puting ahas, si Lisa, si Mel Robles, ang mga dorobo sa PCSO ay bumili ng worth 30 million na machine. Ano yung worth 30 million na machine na yun? Yun yung mag-generate ng ticket ng gusto nilang ipanalo eto ay sa puting as, ngayon yung babanggitin ko dun sa pinag-usapan nila na nag-jive actually pero ayaw puruhan ni Tulfo si Robles kasi nga baka nagkabigaya na ng bilyones. Di ba? You open your ano palangga, your heart, your brain, di ba? Ang tapang tapang, ang si, ang sabi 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 pa ni Tulfo, oh, ganoon, mag ako, kailangan ng forensic, da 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 da. -da. Ang buha ka ng inaka, Nasa na yung executive session na, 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 na pinagbitingan nyo ni wala kang update sa taong bayan? And never ever mo nang pinatawag o pinatawag. Sabi mo, isipina mo ang mga nanalo. Ang sabi niya, balikan niyo yung video no January 17, na daw niya yung mga certain personalities na nanalo, yung mga ginurgur ang ulo, pero wala ka nang narinig, wala na tayong narinig. Kasi nga, baka na ibigay na ang isang bilyon sa kanya. Dahil nga, di ba, ang hapon, ang uh, vlog natin, ang projected income nila Lisa Smugs at ng kanyang mga pamangkin through Pacific Online System okay is 900 billion. So How much is 1 billion? It's barya lang kung ang kukubray nila. Projected income nila for the for the for one year is 900 billion. Okay? So ngayon mga kababayan, you open your mind. Doon sa hearing na 'yon, ah uh, although may nakuha tayong ano, may nakuha tayong uh, uh, information na na, na magbabangga, you know, na ibabangga natin doon sa 30 million na sinasabi ko, okay? 30 million na machine. Okay? Dahil lingid sa kalaman ng taong bayan ayon sa puting ahas, tapos na talaga ang investigation ni, ni, uh, ni Tulpo Kaya ang tapang-tapang niya nung nakarang hearing kasi alam niya na at may hawak siyang ebidensya. Hindi niya pinag-usapan na ang nasa likod ng Pacific Online System ay mga pamangkin ni Lisa. Okay? okay na uh, si Martin uh, Ledesma, Okay? Ngayon, mga palangga, nandito yung picture. Ay, ah, tika. Dali lang. Tika natin. Pakita ba natin yung picture? Actually, makikita nyo naman yan eh. Okay? Makikita nyo naman. Nandito, <laughs> hawak ko. Alay, papakita ko lang yung ano ha. Yung mga ebidensya ha. Actually, glance lang ha. Actually, ito. Ayan o, o. glance lang, baka maano oh, ayan lang. All actually mga dokumento ito mga palanga. Mga dokumento itong hawak ko, nahawak din ito ni Tulfo. Hindi niya inurirat, okay? O ipinatawag yung magpinsan o magkapatid na si Mark and Martin Ledesma na sangkot dito sa Pacific Online. na Napinaburan ng general manager na si Mel Robles at magkakasabot silang lahat kahit hindi siya qualified na maging uh, na mag-provide nitong uh, technologies para sa ah uh, PC, PCSO sa Loto. So ngayon, mga palangga, do natin uh, ipututok tayo doon sa sinasabi ni Tulfo na okay? Na ayun, may sinasabi siya dito na doon daw sa 698 ah uh, million okay na panalo di ba 698 million ay meron doong nag-invest uh, di ba na sinasabi niyang 30 million investment di ba nalala yon 30 million investment to win 698 million eto yung 30 million mga palangga hindi niya masabi-sabi sa taong bayan yan yung investment ni Mel at ni Lisa Smugs ayon sa ating puting ahas na makina na binili yung makina para mag-generate ng loto uh, ticket winner. So ngayon, ano ang nangyari dito para maintindihan ninyo? Okay? Doon sa hearing kanina ay napag-usapan nila doon na mayroong tuma so, may mayroong uh, doon sa 698 uh, million pesos. Okay, saan na ba 'yung sinulat okay. okay. Na ang, ang uh, winning combination, ito pala. Toto to. to. So sinasabi so, ni Tool po dito na oh doon sa 649 649 na, na game, okay? Na pinanalunan ng uh, 640, not, not, not 698 640 million okay 600 million 640 million pot money or prize diba yun ang pinag-usapan nila na mayroon daw na 14 combinations of that 649 numbers so pag pinag-ramble-ramble yung mga numero na yun from 6 na 649 na game ay magkakaroon ng 14 million combinations tapos diniscuss doon, times nila sa 20 pesos. Ibig sabihin ng 20 pesos, yun yung paya. So, ibig sabihin kung yung 14 million na uh, combinations na to times 20 pesos na ng mga sindikato na katulad nila, kasabwat nila dyan sa PCSO is total of 280 million pesos. Okay? Yun ang, kung hindi nyo naintindihan yun, yun ang paliwanag niya na pag tinayan mo, ang 14 million combination sa tigbe 20 pesos, gastos ng isang sindikato ng 200, 280 million. But since ang pot money is 640 million, e minus mo ang 640 million na fresh ng na pot money o price money ng loto, minus 280 million, total of 360 million pa rin ang kukubrahin ng sindikato. Okay, nakuha nyo. 'Yun ang ibig niyang sabihin doon mga palangga. So ngayon, ang eksena doon may binanggit si, uh, si uh, Tulfo na ayon daw sa kanyang mga nakausap ay pin pinapina plant, pina, okay? May pinaplant na tao para tayaan ang lahat ng mga combinations, which is yung 14 million combinations. At pwede daw itong manipulahin. Okay? Pwede daw manipulahin. At sinabi daw, sabi, sinasabi daw ng mga taong kausap niya, sabi ni Tulpo, na pwedeng i-manipulate ang mga makina doon, doon sa uh, auto, you know, automated or automatic sequence betting. Kaya, tinatayan daw lahat ang mga numero na 14 combination. Okay? Ngayon, mga palangga, ang ang paliwanag ni Robles doon ay hindi. Hindi daw nila ginagawa yan. Okay? We don't know about it. Sabi niya na never ever mong mani manipulate yung yung mga winning combination numbers na yon. 'Di ba? Syempre yun yung kanyang denial. All right? Tapos sabi pa ni Robles doon, hindi daw nila alam na may mga ganong draw may mga ganong pangyayari na mass betting. Ibig sabihin na may tumataya, gumagastos ng what? 14 times 20 which is 280 daw wala daw silang alam na may gumagawa ng ganun. Okay? So ngayon, dahil sabi ni Robles it's beyond of his control. Sila nga daw pwede silang tumaya uh, you know as, as a general manager pwede daw silang tumaya at kung meron daw mga ganyan ganyan, 20 pesos na daw ang katapat noon eh pwedeng you know, pwede, hindi na kailangan ng 280 million. Pero dadako tayo dito sa sinasabi ni ni tulpo okay na very nakak na na ano siya ka kasi sinasabi lagi ni tulpo na hindi ko sinasabing nagminamanipula ninyo yung laro di ba sabi niya actually sabi niya there sabi niya there are sabi niya there, there is no manipulation actually kung totoo So dinidepensa na niya na there is no manipulation actually so it's factual So, dito sa salita ni Tulfo na walang manipulation, ano yung drama-drama niya na ipaporensik niya? Anong drama-drama ni Tulfo sa executive session na ipapatawag niya itong mga nakamaskara, itong mga edited pictures? Kasi dito sa hearing kanina, sinasabi niya na actually walang manipulation. Kung baga, siya na mismo as a senator, eh wala palang manipulation, eh buta ko Eh bakit ka pa nag hearing Kung yan ang baniniwala mo, what's the point? Mag-hearing pa kayo, lumalamon kayo, manginayup pa kayo sa pera naming lahat dyan. Sinasayang nyo yung mga ipapasweldo sa mga taong yan kung wala palang manipulation. So you change your tune right away, Tulfo. After your drama-drama grandstanding na ipapaporensik mo, ek, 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 Oh, sabi pa niya, mga palaga. What I'm trying to say here is tatayaan ng possible combination. Okay? Possible combination. That's what you call syndicated. Kasi pag ganun, na sumusugal, ito mga kasabwat ni Langka, ni Lisa Smugs. Tatayan ng 280 million. Kasi, pag, kasi bakit nila namamanipulate yung 14, 14 million combinations kasi bumili nga sila ng makina na worth 30 million. Itong makinang ito, hindi ito kasama sa mga registered machines na ginagamit ng uh, PCSO. Ayon sa ating puting putingas, kumbaga exclusive na binili ng 30 million para mag-generate ng mga winning combinations. Kaya nga nagpalit na ng tono si Pimentel at saka si uh, Tulfo. Nag-iba na. Wala na yung... Wal, di ba nakita niyo na panood yun naman? Hindi, hindi na nila inungkat yung ipapatawag yung mga nakamaskara na nanalo. Wala. Zero. May narinig kayo. Wala. So ibig sabihin, baka nagkabayaran na sila ng billion-billion. Mga buwaka ng ina talaga to. Ngayon, sabi pa ni Tulfo, Pinapaliwanag niya na tatayaan daw yung 14 combinations nga. Okay? Tapos sabi niya, hindi naman pwede gawin ng isang individual yon pero pwedeng gawin ng isang tao lang. Pw pero pwedeng gawin ng isang tao lang at meron siyang kasabwat sa Pacific Online. ba diba? Siyempre, hindi naman talagang kailangan ni Tulfo na sabi na parang abite-bite na lahat kasi ma-obvious. Pero kahit anong gawin niya, obvious pa rin. So kung matino ka, Tulfo, ibigay ko sa'yo mag-ano mag yung staff mo, Bibig, bibigay ko sa iyo ang ebidensya na hawak mo din bibigay ko uli sa iyo na ang Pacific Online ayon sa ating puting as na yan din ang nag, may nagsupply din sa iyo na kasabwat nga ang pamilyang Ledesma ni Lisa Ahas Araneta Sp Smugs na even though they are disqualified hindi na, na na meet ang certain requirements to be part to supply the services to PCSO pero pinalusot dahil nga bakit tinakot ni uh, Pacific Online itong itong uh, si Mark and Martin Ledesma na pag hindi mag-back out itong atong uh, winning bidder ay isusumbong kay Lisa Smuggs di ba Inulat ko to sa inyo ka, nung dalawang beses ko na inulat sa inyo tapos sabi niya sabi pa nga how do you want us to rephrase our words for you to back out wag na wag lalabas ang pangalan naming magkapatid. Otherwise, mamarkahan kayo, mamarkahan ka ng tita Lisa ko. Okay? Yan ang sinabi ko sa inyo mga palangga. Actually, hawak ko tong papel. Hindi ko lang pwedeng ipakita sa inyo lahat. You know, for, uh, you know, to protect may puting ass, mga palangga. Ngayon, Hawak ko lahat ng mga papelis na yan. Kaya kung gusto mo talaga tulpo, which is, wala na. Wala nang pag-asa ang taong bayan sa mga katulad ninyo, mga jutang gininan nyo. Asaan ang itlog mo, po. O kasing laki din ng tiki na itlog ni Kuting. Ganito din kalaki. Okay? Eh, wala nga itlog eh. Ayan, oh, parang ano lang. <laughs> anyway, mga palangga, seryoso. Okay? So ngayon, dito tayo. Okay? Dito tayo papasok. Ah... Uh, maliwanag na ang information na nakarating sa akin from Amay Puting Ahas na mag invest ng 30 million, ang tinutukoy ni Tulfo doon, yung 30 million worth na machines na ayaw niyang sabihin sa inyo. Kaya di ba ang hamon ko? Ha? Ano, Tulfo? Uh, ah, ko na ba ikaw o ibubuking mo sa taong bayan? At syempre, ngayon mga palangga, dito tayo papasok sa mga drama nila tungkol sa na tungkol sa uh, sinasabi ni Tulpo na pwedeng tayaan, okay? Na pwedeng tayaan itong mga 14 million uh, winning combination na ito. Okay? Tapos sabi pa ni Tulpo na mayroon daw na kunyari tataya sa Novaliches o sa certain area ng number na 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay? Kung hindi nyo naintindihan, ito ang explanation nito. Tataya, let's say, sa Novaliches, sa Cubao, kung saan mang area, ng number na 1, 2, 3, 4, Din ngayon, <clears throat> itong ano na to, itong number na ito, di ba may serial number, may barcode. Let's say, gamitin na natin yung example niya, Novaliches. Tapos sabi niya, tiyatanong niya, sino po ba ang may, uh, may hawak nitong root access na ito? Okay, yung root yung may yung root access na yon pinag-usapan nila doon na after daw matayaan itong certain number 123456 sa Nova Liches pupunta sa main system na mayroong na pwede lang makita o pakialaman ng taong may root access. At sino ang may root access na sinasabi during the hearing? ang may hawak lang nitong root ay may may access lang you know, from the word root access para mamanipula etong system na ito ay si Robles at ang kanyang assistant general managers doon sa hearing sinasabi ni Tulpo let's say for example pagkatapos ng draw ng alas 9 di ba tumaya ka let's say anong araw ngayon diyan ano araw ba ngayon kalimutan ko na yung araw okay thursday Okay? Thursday sa Pilipinas. Thursday. Tumaya ka ng umaga, alas 8 a.m. Okay? 8 a.m. Tapos draw, kunyari mamaya. Draw mamaya. 9 p.m. Sarado na. Okay? Ngayon, mga palangga. Sarado na. Tapos ngayon, itong 7, 8, 19, 11, 12. Kunyari, ito yung nanalo. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay? Liwanagin natin. Kunyari, ang pagkakaintindi ko dito during the hearing, tumaya si Pedro sa Nova Liches ng number niya, ng kombinasyon niya, ng 1 to 6. Pero sa bolahan ng act ng loto, na, ang nanalo ay 7, 8, 9, 10, 11, 12. So, syempre, naipalabas sa TV. Kasi, di ba, live yung ano eh. Live yung uh, pagbubola. So, ang nangyari ngayon, ang gagawin nitong may root access, which is si Robles at yung kanyang assistant general manager, papasok sila doon. Okay? Doon sa 30 million nilang uh, machine na nabili. At nabanggit din ni Tulfo na may makina doon sa, let's say, sa isang bodega, ganito, ganyan, ganyan. Hindi niya madirect so sa hearing na yon na yung, yung, 30 million na, sinas na, yung uh, makina na sinasabi niya somewhere, you know, somewhere there sa bodega, eto yung binili ni Lisa Smugs at ni Taning at ni uh, Robles na 30 million ayon sa ating putingas na worth ng machine para mag-generate ng winning number. Papaano? Okay? Dahil nga, kung ang ticket mo ay binili mo sa Novaliches, merong barcode and serial number. So, ang gagawin nitong machine na worth 30 million na nakatago Baka sa bahay ni Lisa Smugs o sa bahay nila, dyan sa Benguet na magkakapit-bahay sila. So gagamitin nila yung makina para mag-generate ng number na which is the winning number is 7, 8, 9, 10, 11, 12. Isa yung number na yon doon sa 1, 2, 3, 4, 5, 6 na binili sa navaliches Ibig sabihin, gagamitin ang serial number and barcode. Kasi mga palangga, ang mga loto outlets ay wala silang record kung ano yung actual numbers na tinayaan ninyo. So, ibig sabihin, pagkatapos na binola, o, oh, nanalo, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ang lumabas na numero. Okay, sige, mag-generate tayo dito sa ating, sa bahay ni Lisa, ni Smugs, ni Ahas. Okay, ito. Lasing ngayon eh. Nakadapa. Okay? Hey lang. Nakadapa siya ngayon, oh. Lasing. Loray-loray. Loray-loray <laughs> ang loray, buhaka ng ina. Ayan, oh. Ayan, oh. Hi, oh. Dapat nakaganyan, oh. Hi. Loray-loray sa kanya. Lasing. Mamaya na yan kasi seryoso. Usapan natin. So, gagamitin nila yung barcode, serial number, from that outlet, let's say, Novaliches, papalitan nila, okay, ng numero na kung saan yun yung inilabas sa TV na live na nanalo 12, 13, 14, ah uh, 7, 8, 19, 11, 12. Na gets nyo? Yun yung ibig sabihin doon sa hearing ni Tulfo. Actually, alam ni Tulfo to. Kaya lang, hindi niya tinutodo para magmukhang kunyari ay talagang gusto niyang mapa, masabi sa taong bayan na ginagawa niya yung tama para sa taong bayan. Pero, na, nag-failed siya nang hindi nila pinag-usapan kung sino ang mga jutang jenemis na mga pinalitan ng mga ulo, mga ginurgor, you know, sino yung mga nanalo. Doon pa lang sa 433 winners in 2022, hindi nila pinatatawag yung mga yun kung sino yun. 433 winners. At itong nananalo na sinasabi ni Tulpo na mayroon akong report. You know, katropa mo daw, kamag-anak mo. Nakalimutan na nang ng buha ka ng ginina mo, Rappi Tulpo. Bakit sa ngalan ng isang bilyon, kung matinok kang senador, Executive-executive session mo, so kakalimutan na lang namin yung grandstanding drama mo na uh, magpaano ako po rin lahat ng, ng uh, sangay ng gobyerno, nbi, da-da-da-da-da. Tapos, ganun na lang yon, na na lang na parang bula pinag-usapan ng buong Pilipino sa buong mundo yung edited pictures, yung kinuha sa kamiseta clothing company, then wala na kanina. Daki, bakit? sangalan ng isang bilyon? Yun po ang nakarating sa atin ng puting as. Di ba? Pinuunahan ko na to. Sabi ko pa nga sa inyo, hindi aatin si, lang, si ano, si milyonaryo. Pero, siyempre, inayusan nila. Gusto din nila ko i-discredit. Disc, uh, pero, hindi ever, ever madi-discredit ang taong nagsasabi ng katotohanan. O matin, nga si milyonaryo, pero, hindi na nila tinakil kung sino yung mga ginurgur ang ulo ni Mel yung mga pinresent niya dyan. Alam nyo na yung picture na yon, di ba? So dahil nga hindi alam ng mga outlets, na mga loto outlet, kung wala silang record ng mga number, ng mga week, ng, ng mga tinayan ninyo. Let's say number, birthday mo, 0921, 4345, mga ganon, di ba? Wala silang record. Ang merong record niyan, ay yung provider, which is yung Pacific Online. At sino yung mga nasa likod niyan? Kamag-anak nga ni Lisa. Sila-sila, sila ang provider, sila ang may hawak ng number, sila ang may control. And the fact doon sa hearing na sinabi na may hawak ng root access ay itong si Robles, ang kanyang assistant, yung uh, general manager, at inamin mismo doon na pwedeng i-manipulate possible. Okay? So ngayon mga palangga, Nakaka, nakaka, ano, nakaka jutang Sarap talaga nilang tunawin mga palanggay. Ang sarap nilang tunawin lahat. Ngayon, pwedeng palitan. Pwedeng palitan yung mga, hindi, uh, eh, pwede mag-generate ng numbers. Naintindihan yun ba yun palangga? Yung ipaliwanag doon? Kasi no, kanina nagda-drive ako. Hindi ko masyado ma-gets yung pinag-usapan kasi, you know, I'm busy driving. Da-da-da-da-da. Tapos, inulit ko, So yun yun. Yun ang yun ang uh, ang uh, ang ibig sabihin gay okay, nagagamitin nila ang barcode serial number doon ng mga taong ni Juan na tumaya si Huan nang 123456 pagdating sa secret room. Malagi mahilig din sila sa secret room, 'di ba? nga secret counting nung May Nine, 'di ba? Si Lisa mayroon din sa secret counting. I was there. So meron din silang secret secret man. Secret uh what do you call it? ah uh, secret draw or secret secret uh, pagprint ng lotto ticket. Ngayon mga palangga, ano ang ibig sabihin nito? Okay? Doon sa hearing siya sabi nito po, oh, tapos pagkatapos magmanipula, magkakaroon na ng ticket from a machine na nakatago somewhere, 'di ba? Binanggit niya ito. Pero doon sa unang statement niya, actually wala naman daw pagmamanipula, wala daw mani mani manipulation, or dayaan ay something like that sa lo, sa PCSO. Oh. So which is which tulfo? Wala, walang manipulation. But here, you know, as you go along, sinasabi mo na mayroong manipulation, pero hindi mo sinasabi na walang manipulation. Anong kabobohan yan? My God, mga palangga. Okay? Ang sinasabi dito ng uh, mga taga-DICT, yung <clears throat> mga, well, sila-sila yan eh. Mga appointee ni Lisa Smugs ang nando doon. So lahat ng mga yon kinausap na. Dahil pag hindi yon sumunod kay Lisa, gugurgurin silang lahat. Okay? Ang sabi, hindi daw yun pwedeng gawin. Okay, sabi ng PCSO and ng DICT that cannot be done na, na you know, magi magi insert o papalitan yung betting numbers o I know winning numbers Oo nga, bawal nga yun, pero pwedeng gawin. At sinabi mismo dun sa hearing na yon na yes, pwedeng gawin. Kung kayang i-edit gurgurin ni Robles at kumuha ang mga buwaka ng ina ng picture from that clothing company, napakadali niyang magikin ang number sa utos ni Lisa gamit yung worth 30 million na makinang yan para mag-generate ng numero winning number at gamitin ang serial number and barcode ni Pedro ni Juan sa Novalichas, sa Maynila, kung saan man. Ngayon, mga palanggap, siyempre, eh, na mga hinayupak na yon Eh, harap-harapan nga, na yung mga na sinasabi may nanalo sa loto. Pero wala naman, wala naman tumanggap ng cheque. Ganun ba kating ganun ba ang tingin ng mga inayupak na to sa mga Pilipino nakapag aral ni kahit hindi ka nakapag-aral, ganun ba kababa ang tingin sa ating kaisipan? My god, mga palangga. Kung may power lang talaga ako pala na durug na to mga buhakan ng inang ito, di ba? Tapos sinasabi pa nitong uh, uh, PCSO, okay? na meron daw na IIS, ISO certified daw sila na ganito ganyan kapag daw nag-draw na ganyan ganyan na number ito daw ay ini-input sa system ganyan ganyan mga ganyan explanation tapos ito uh, daw ay i-match you know ay hindi ko nagagamit yung mga technicalities nila kasi intindihin na lang natin sa simpleng uh, ano uh, pananalita na i daw dito sa production nila and backup pero ang may control nga ng production at backup 'di ba? Itong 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 mga makina na pwedeng mag-generate ay si Robles pa rin. So pinagluloko na tayo pa Tapos nire reiterate ni Tulbo, "Bat kayang palitan ng taong may hawak ng root access." At sino-sino ang may hawak? Ayun na nga, yung assistant manager si Reyes at si Robles. Inulit-ulit niya na kaya ang Kung posible ba, my question is possible na ang tao may hawak ng root access. Okay? Na pwede ba niyang manipulahin? Okay? Tapos sabi pa nito po, hindi ko siya nasabing gawa-gawa pero kaya bang gawin? Oh, medyo, syempre playing safe siya. Okay? Ano ang sagot? Paulit-ulit. Posible. Possible na magawa itong even though may mga internal audits, may koa ku -ku may mga picture, may mga video-video at kung ano-ano, mga anik-anik doon, mga palangga, kayang gawin, kayang i-manipulate ni, Ma, ni, tu, ni, uh, what do call it? ni Robles through that root access. Kasi meron pa nga siya tinatawag na super power, ano, super user ID, you know, na pwedeng siya lang ang mag-gumawa. Bawal, pero pwedeng gawin. Kahit yung pag -gur -gur ng paggamit, yung paggamit nga ng, ng picture from that ma uh, uh, clothing company, bawal yan. Okay? Pero, ginawa. At ang pagkakaalam ko, actually, may na ako report, I'll talk about that, hindi ko lang nabasa. Mismo yung uh, kamiseta, ay ka, you know, parang pumayag na lang, parang naging, basa uh, basta isa sa, ah uh, parang of, off, official ng kamiseta ay may connection din dito kay Lisa Smugs sa gobyerno. I'll talk about that sa uh, mga next-next vlog natin. Okay? Kasi hindi ko siya nabasa. So, hirap na ma-explain. Hindi ko alam masyado. Basta, mayroon din ko na Vance ayon sa putingas from that kamiseta store dito La Mel Robles. si that, mga kababayan. Sino na paniniwalaan? Tapos, dun sa hearing na yon parang ang ano lang, ang, ang uh, gusto lang i- i-ano nila doon, i-emphasize na i-improve. Okay? I-improve itong ginagawa yung practice dyan sa loto. At di ba, pinag-usapan pa doon yung tungkol sa uh, memo na sinunod. I mean, memo or uh, position letter ba yun? Was it, I don't, Basta yung na supposedly, di ba, bago ni sila simulan yung iloto? E loto dapat may approval sa presidente. So ginawa nila without approval kasi nga naman ginaw na yan ni Smugs. Ang ginamit nilang parang memo doon eh nung panahon pa ni Pangulong Duterte na pinaliwanag din ng mga nagbamagan na nagpapanggap doon na si Coco na obsolete na yon. Dapat hindi na sino hindi na sinusunod yon. Dapat yung bago na which is wala ngang, uh, bas, bas ng walang letter, okay? doon galing kay Koting. Ngayon mga palangga, it put Jutang Jenemas, ang haba ng kanilang hearing, limang oras, hindi ko tinapos yun. In-extract ko lang yung mga dapat nating i-extract. Diba? So may mga, mga palaga, 'di ba, yung testing run nila sa pinag-usapan doon yung ilo uh, iloto na sabi ko nga sa inyo, kayo mga OFW, wag na kayo magpapalo. Wag na kayo tumaya dito kasi kukunin nila ang inyong mga information, gagamitin sa election at hindi lang 'yan gagamitin sa paninindak sa inyo later on. Inaabangan yung mga comment niyo diyan, you know, madali lang kayo i-search. Eh. Huwag na pag napag-initan kayo ni Lisa ng mga buwaka ng inang gobyernong ito, pwede kayong eras with that data na nakuha sa inyo. 'Di ba? So itong testing-testing run na ito na nag-insert sila o nag-augment pala ng 500 million pesos na additional winning money, okay? Na bawal na hindi dapat ginawa kasi wala ngang pahintulot, 'di ba? Sa uh, Office of the President kasi bangag nga si Kuting. Lagi nga siyang tulog okay? Lagi siyang tulog doon kasi nga, you know, malungkot, walang pulburon. So si Lisa Smugs lahat ang nag-ooperate niyan. Kaya wala tong kinalaman. Kaya kahit hindi to magpirma-pirma, pag sinabi ni Lisa Smugs, yan, lasing siya ngayon, o oh, loray-loray, ang bigaon, ayan, go-go lang. O, oh, yan botod niya, oh. Mm. So yan yon mga kababayan. So anong-anong, saan tayo tutungo na dito, mga palangga? Okay? Again, kung di ba naman siya nga, itong PCSO, yun na nga, yung uh, memorandum na sinusunod nila, kaya daw nila ginawa yung ano na yun, yung uh, testra na yun, because of that memorandum from, from Executive Secretary Medaldea, panahon ni Duterte. Kung di ba naman mga bogo Wala na yun, tapos na eh. Pero yun na yung mga drama-drama ni Coco at saka ni Tulo. Para kunyari, siyempre, kun may ginagawa sila. Hmm. Ngayon, mga palangga, ano ang ano ang dapat nating gawin? Wala na tayo kasi lahat sila magkakasabot eh. 'Di ba? Sabi ko nga, get up, speak up, speak up and pick them up. Ano yung mga inaano nila doon? Ang mga concern na ipa-audit ang mga machine, i-improve ang mga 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 what do you call it? I-improve nila yung uh, serbisyo, chuchuchuchu, chuchu, yung mga printing paper, na kesyo nabubura, di ba? Nawala na sila sa wisyo. Nawala na yung pinaka-subject ng hearing na yon na ipatawag yung mga gawagawang panalo o mga winners. Wala na. Nga nga uh, na, mga palangga, napaos na naman si Lola ninyo. Puro investiga, Hearing, hearing, ek, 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 ek. Tapos mayroon doon sinabi si Tulpo doon sa Uh, kung maalala ko na pinap nire-request niya sa BIR, magkakasabwat din niya mga yan, na kung ang mga winners ay nagbayad ba ng taxes nila. Kasi 20% ang tax doon sa winning money nila. So again, binigyan pa niya ng mga palugit ng time. They can manipulate the paperwork. Sino ba ang najaan sa BIR? Eh, dinadyadyaan si Jun Lumagi na, na, jawa jowa ng haliparot. Okay, na kumakandong-kandong kanini-kanino pag nalalasing si Carmela. At sino ba si Lumagi? Yan ay silang nila Robles magkakasabwat. Isa yan sa mga vlog ko na ginigipit ang mga artista at mga negosyanteng Chinese. Di ba? Yung mga KTVs na hinihingian nila ng, la, ng bride na instead of Uh, mag, kunyari magbigay ng 2 million, ang i-declare ide nila sa BIR is 200,000 na lang, ang uh, 1.8 ay sa kanila. Or 100 million i-declare ide nila, ay 100 million, 100,000 ang ibabayad sa BIR, 1.9 ibubusan nila. Lahat sila magkakasabwat, mga hitad. Wala na tayong kakampi. Sa totoo lang ay so, uh, malungkot. Lahat ito kasabwat ni Lisa. Lahat ito in a point niya. At di ba nakita nyo yung video, sama-sama tayong babangon muli para maging Tanga Pangako na lang kung hindi mo iisipin kung anong ibig niyang sabihin, and that video is intended for person uh, sa kanila lang sa birthday nila. Kaso lang na-leak sa atin at nalaman ng buong mundo ninyo lahat na ganun ang think ganun ang ano nila, ganun ang uh, ayan no, oh, 700 765.1 765,000. Ano na? Ayan. Ano nakita niyo? Oh. Ito. Ayan. 765.1 thousand viewers na sa TikTok. I-follow niyo ako ha. 23.1 pala yung ating followers na. But anyway, mga kababayan. Saan tayo patutungon ito mga palangga? Kaluoy man ang akon mga kasimanwa? I'm so fucking... I'm, I'm, I'm so... Fuck, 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 king, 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 tired, tired, tired. <laughs> pati dito, kontrolado kang buha ka ng Genemis. ba? Diba? Pati pagsasalta natin, pati Facebook natin, pinatanggal na mga buha ng inang to, pero hindi magwawagi ito. Kayo, mga brusko. Ayaw na, hindi ko napakita yung mga brusko ngayon. Natamad ako. Okay? Dahil lang, sa butod na ito, okay, sa lahat ng mga eksena, dahil sa babaeng butod, lahat, lahat siyang may pakana Lasing ngayon kaya nakatumbang giatay At itong laging vangag O, oh, yan, dalawang yan Kailangan mo ba Tugungan, Paul Baron? O, oh, dito ka Ayan, magsama kayo Giatay kayo Ayan. Anyway, mga palangga So, Tulfo Koko Ha? Halata na kayo Binababoy nyo ang Pilipino dahil kung talagang totoo kayo, in-update niyo yung bayan kung ano ang nangyari sa executive session na sinasabi ninyo, na imbestigahan ninyo kung sino-sino ang mga nanalo yung mga edited pictures. Tapos all of a sudden, nag-disappear. Wala na sa subject of the hearing. Iba-iba na, although ito helpful ito mga sinasabi niya, you know? Kaya yeah, helpful itong sinasabi niya na ano na pinapalitan yung numbers kasi doon ko binabangga yung 30 million machine worth worth 30 million pesos machine na, na binilinis ni uh, uh ni, uh, ni at ni Lisa Smugs. Ano uh, asana tayo pupunta mga palangga? O sana tayo pupunta dito sa uh, ano na to sa buhay nating ito. Akapoy na ako.